Ayan, mga ka-chapsoy, nandito tayo ngayon sa Your FM. Ngayon, ang gagawin pala natin, bro. Ano pangalan mo, bro? Louie. Malagyan na sa Facebook. So, DJ Louie ka ngayon, ha? Ang gagawin lang natin, meron akong ipapasok na program. Ipapasok ka namin sa first wave. Bali, parang kumustahin natin lahat ng mga natin, mga friends natin sa labas na nakikinig, nanonood. Tapos magla-livestream tayo. Oh. So, lahat, baka kung may mga kakilala ka dyan, sa ibang lugar, Anak pwede YouTube channel, mag-shoutout Hingalimti, ha? dito. Tapos, yan, kung halimbawa, may program tayo, kung saan man kayo inaabot saan man yung mga friends mo, baka pwede mo rin i-subscribe, ipalike sila para lagi silang update sa atin dito. Hoy, papasok ka daw. Ingat lang, baka hindi ka na makalabas. LOL! Sa ngayon, meron pa kasi tayo mga dito sa station. Yan, mga ka-chapsoy, siniset up na yung ano nila. Magla-livestream kasi sila dito eh. Excited dito mga Wait lang, ka-chapsoy. ha? Wow. First time namin makapag-observe ng actual airing ng radio station. Mga ka-chapsoy, ayan. Kinakabahan na siya. Kinakabahan siya mga ka-chapsoy. Ipapasok daw siya eh. Kinakabahan ako kung makakalabas pa yan. Saan kaya siya ipapasok? Diyan sa box na Sir, yan. Kuya Louie, may na-experience na kayong ganito. Kayo, sir, pwede nyo rin tignan dito. May na-experience na kayong ganito. Lapit tayo mga ka-chapsoy. Nakita nyo ng, namin, ginagamit para mag-play ng music. Ganito, gumagamit kami ng Oats AV para sa aming station ID. Ganyan. Then, tapos may mga commercial kami dito nakalagay, lahat ng commercial natin. So, ganun lang. Ito kaya, ano kaya ito mga ka-chapsoy? Lagay ka muna ng Tawang-tawa na siya. Anong oras ngayon? 11. So, best music ngayon, mga medyo mabilis ang beat. So, posible. Yes, so, pampagana special. Observe tayo mga ka-chapsoy sa actual na airing ng isang program station dito sa radio station, Your FM radio station dito sa Palapag. 101.1 radio station mga ka-chapsoy. Yan. Shout out sa kanilang management dito, napakagaling at napakahuhusay. Ayan. Lalo na yung nag-aasikaso sa pag-livestream mo, parang ang galing eh. Shout out din sa kanilang flower base. Ayan, ang ganda. At ito sa kanilang soundproof grass. Gago! A few moments later. At yung mga bigan, dahil nandito tayo muli sa inyong radio station, this is Your FM, Your Bigan for Life. At yun nga po, sa mga nakantabay po sa atin ngayon, welcome back sa inyong mga radyong bukas at yung mga nai-istorbo po namin ngayong tanghali, ha? Pakibigyan nyo lang po muna kaming ngayon, pagkakataon na makapagsalita dahil meron po kaming mga bisita rito. At yes, kami po ay po ngayon, Activar po Pakipilinas. Oo, ganun yun. At yun nga, sa mga nanonood ngayon ng ating live sa Facebook, ayun, no? Yung mga nanonood po dyan ngayon sa Your FM, Your Bigan for Life, welcome sa inyong welcome po dito sa ating programa ngayon, ang Your Playlist ngayon at Saturday version with your DJs. Akong inyong handog si DJ Sai. At ngayon, eto kasama aking partner ngayon. I'm your guest DJ, yung DJ. DJ. Ayan, si DJ. Anong ba? Louie J. Yeah. Parang ito, parang isa siyang superhero. Oh my God! Wow! Laban sa mga crabs, sa mga sa mga kalaban ni Super Mario. Ayan. Binabati ko na lahat yung mga kaibigan sa Bulacan, sa Beria,
sa mga taga Magsaysay na manood dito sa kanilang FM, ang Your 101.1 FM. Timbay ng boses ni Sir. Feeling ko, ako yung pinakamaliit na tao sa buong mundo. Yung ganda loko-loko na. Sir, ito kasi, so dahil first time niyo pong maka-experience ng radio station, ano po ang, saan po ba pala muna kayo nanggaling at paano po kayo nakarating dito? So, galing kami ng Lawang sa Barangay Magsaysay. Nag-aaral pa po ako. Wow! Saan po sa kayo? UEB Main po, BS DevCon. Oh! Ay, nakakatakot eh. Pag yan mga katabi mo, nako, ihanda mo yung isang sakong English dyan. Kasi natatakot ako sa mga DevCom na yan eh. Baka magkaroon kayo ng ano dito, magkaroon ako ng trauma. LOL! So ano po, ngayon, ano pong, anong year na po kayo ngayon sa, ano po, sa UEP Main? Ayan anong year na po kayo ngayon? Currently, second year student po ako. Oo. A few moments later. Sa'yo na, pero hindi pa pala. Ayun! Eh, di ba? Yung iniwan ka, tapos pinagpalit ka sa iba. Ay, sino ba yung mga, bakit mayroon ba tayong mga friend dyan na iniwanan nila? Actually, sir, actually, kababayan ninyo dito. Ay! Yung pinagpalit ka sa malapit. Charot! Taga rito kasi, taga rito mismo sa... Pwede ba natin puntahan mamaya? Ano ba? Ilan ba ng resbakan yan? Re-respond na natin ang Yung mamaya. kung sino man po, itong lalaking galing sa Palapag ha, huwag mo kaming idadamay, mga matitip mo po kami. Ha? Ayan, so sino ba, may mga friends ka ba dito sa ating bayan? Shout out naman. Pakishout out naman. Shout out po kay Sir Ramon kay taga Manahaw. Ano, yun ba yung nanakit sa'yo? Mali ba yun? Yung nanakit, taga rito mismo. I-review mo na. Sino ba yun? Sino ba yun? Huwag na. Kayo pa rin ba? Sinakta. Oo. Kaya din yun. So paano nangyari? Bakit? Paano naghiwalay kayo? Basta mayroon na siya iba. Oh! Oo naman, ito po. Ganon. Bigla ba ka umiyak ba? Nakalay pa man din. Alright, so, pero kayo ba, naisip nyo na ba na sana siya na talaga forever? Oo. Tawang-tawa siya, okay. A few moments later. Nandito po ngayon tayo sa 101.1 FM, Palapag Northern Samar. Kasama po natin yung si Sir. Ako si Aldex Anthony V. Pancho, anak ng municipal councilor sa bayan ng Palapag. And isa po ang DJ sa Your FM. Yes, I'm DJ Sai. Much of yung makulit na DJ. Yun. Tanong lang po namin, salamat po sa opportunity na makadalaw dito sa inyong radio station. Bakit po Your FM yung ating pangalan ng ating radio station, sir? Actually, ano po yan, Your FM, idea po yan ng isang kasama ko dyan, si Jeric Sabalza. Yan, yung ano na yan, Your FM, kasi sa'yo, kaya yung FM na ito, yan ang ibig sabihin niya nun. Kaya Your FM. Tapos itong frequency ng 101.1, yan kasi yung mismong disenyo na fit sa transmitter namin na ginagamit aparato para mag-transmit ng music. Kumbaga, sir, yung ating FM makamasa, Your FM. Yes. Kumbaga, FM ng bawat sinumang, bawat tao. Yes po. Especially dito sa ating bayan, sa bayan po ng Palapag Northern Samar. Ano po yung mga karaniwang feature natin, sir, sa ating FM station dito, yung mga segments natin? Actually, dito sa Your FM, meron po kaming mga programs. Isa na po dyan, itong program namin na mismo ginawa namin Saturday version. Pero ang regular po niyan, broadcasting is Tuesdays and Thursdays. Yung program na Your Playlist. Bali, itong Your Playlist, yun po yung nag-play tayo mga requested songs. Tapos syempre, meron tayong topic katulad ng napanood mo kaganina, mismo narinig nyo sa programa. Tapos yun syempre, ang mga shoutouts, yan. So lahat-lahat dyan sa Your Playlist na yan.
So every TTH, 3 to 6 p.m., ayan po yung program ng Your Playlist, Your Choice, Our Music. Tapos, meron din kaming program, sir, yung Morning Tambayan every MWF from 9 to 11 a.m. Kasama dyan sina DJ Senpai at saka DJ Japs. And yung ilan po namin mga programs dito, like on Sunday, ang program na Your Top Requested Music from 9 to 11 a.m. And baling to play, nagkikater kami dyan ng pag-play ng mga music na mismo na-request nitong week na ito. So ano yung request na music nitong week na to ng mga tagapakinig natin, pin-play po ulit yan sa linggo. So ayun sir, maraming salamat. Ano po ang pangalan ng ating manager sir? Ayan po, sa ngalan po ng aming station manager, ayan po si Sir Francis C. Modrigo. Francie Modrigo. Ayan. So, ayun sir, huling katanungan na lang po. Ano po yung pangarap or ano po yung goal ng ating FM station sa ngayon at sa mga darating pang mga panahon sir? Kami po, ang mismong gusto sana namin, syempre makapagbigay po mismo ng entertainment. At ang gusto namin sana na i-entertain natin lahat ng mga tagapakinig at mag-provide sa mga services. Katulad ng, halimbawa, mga block time programs, halimbawa, LGU. Kaya, binibigyan namin time slot dito. Then, halimbawa, mga PNP staff, ganyan po dito sila po program for their monthly achievement na mga na-accomplish. So, dito, binobroadcast. Then, po, so sa pamamagitan din po ng live stream namin, meron kami, mapapanood mo mismo program namin dyan, at meron kami Facebook page, and soon magkakaroon po kami ng YouTube channel, tulad ng paginggan niyo po siya, maraming salamat. Ayun, so, yun po yung gusto namin sana na kung kahit ganito lang po yung service namin, sana matuwa kayong lahat sa amin. So sa kabuuan, ang primary goal ng Your FM 101.1 radio station ay makapagbigay ng aliw at serbisyo para sa lahat, hindi lang dito sa bayan ng Palapag, kung hanggang saan abutin yung kanilang frequency. Maraming salamat sir. Thank you po. Thank you sa aking mga kasama. Thank you po. Maraming salamat Ayan po. sa pagkakataong makadalaw dito sa inyong radio station. Ako mismo ako mismo mag-promote. And please subscribe, like, and share all the videos on Maestro Waray and po kay Sir Elmer dito. And of course, please follow and support Your FM Bigan, Your Vegan for Life. Your Vegan for Life 101.1. So ayun, thank you sir. Thank you. At ayun mga kachapsoy, dahil sa sobrang excitement namin, hindi na nakuna ng video yung aking pasample as DJ. Kung gusto ninyong mapanood ito, bisitahin lamang po ang Facebook page ng Your FM 101.1 Your Vegan for Life para mapanood ang kabuang video ng aking pasample bilang DJ. Suportahan po natin sila by following their Facebook page Your FM 101.1 Your Vegan for Life. Araw-araw po silang available mula Lunes hanggang Linggo para sa kanilang serbisyo publiko, lalong-lalo na sa lahat ng mga Nortihanon. Maraming salamat po.